Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Miling nga napauluan, agpapada. Dear Manong Nemi, agpakpakada akon kadatatang kininanang tapno mapanak sa syudad. Kalpasan nga manugutak na mapasadyay tapno isareknak iti trabaho nilulusi mo. Nilulusi mo Manong Nemi ket adayo nga kabagyan mi. Ngam nagamamuda idi kinitatang. Ket itinabit simbarongkar dito lugar mi. Tamo gustuhan na dito'y away. Magustuhan na nga iti mapanagdigos ijawaig kagkemel iti birabid kada bisokol kada agdus-dus iti gurami kada paltat kendalag. Nakawat kami ngamin ti surat na Manong Nemi. Ako na nga siyak, nga burdek, nga anak datatang kininanang, nga siyaklayan ti kapkabalay da, no kaya't ko kano ti sumrat ti trabaho, tabadasak ti makigasang kaset iti syudad, kaya't mapanak kano. Isirek na kano iti agas katulong ti kabagyan na, tamasapul da kano ti katulong. Dua kano ti masapul da ket adda may sa kano ti nabati. Taday ti kanon dating may kaduang katulong da, nakitaray ka no. Kat siyempre, imanugutak takayat ko ti magigasang-gasan. Barbaring no sa syudad ko na, iti pakasarakak ti na magagasan. Dito ngamin, away mi Manong, nagriga ti trabaho to. Andaan di ili, panakasentro ti ili mi. Nga, mabanak mo ito kasumrek nga servidora ti karinderya, nga arakan na kiti adong tricycle driver kat babastos mo nga kiti driver nagchansing da. So nga madasak man sadya ko na. Kaya nagpagpakada dimteng met ni Buyet no amboy. Kaya taman na natin isurat mga nagandya ko. Jebida nga lalaki amboy sa. Kaya sandali. Tiyarararan napalanan. Di kita dagdagan. Datoy. Tiyarara ni Miling, ni Amboy. Ni Amboy Manong Nemi kinarawarak elementarya, kin high school, agar-arim kanyak, yung tsaka mo. Naingkabsatan lagi, di mariknak para kayang kuwan. Nimi sumad langin, tinabating, agar-arim kanyak. Tensartang matindi at tuma. Uy, sige gaya man, boy. Miling, puno ka di damag? Nakarubot ka gaya man. Uy, nakarubuhat akon. Kada pagkisunto, ngagpaili at adan tumaten na jay bahas nga umumay dito ili tayo nga agala ka di pasahero nga agpasyudad. Pumanaw ka dito lugar tayo? Mabana pang igasang-gasang. Iti syudad. Ngamamum ka din nga dyan syudad, atot sulisog. Nagulong. Uri sa dino, adalat ta sulisog. Uri sa dino, nagulo. Panawan na. Kabiliat nga panawang ka at umadayo ak nga ron. Panawak datatang kininanang. Tata, nana, saan yung ipalpalubusan?
Ang mga no, dadakis mo pasamak king kuha na sa jay. Api ko mga ibagam kadatatan ko kinanang ko nga si handa kapalubusan. Kristo dapat tinang ibaga kanya mapanak. Mapanak trabaho sa jay. Anong trabaho ko mo sa jay? Katulong. Tada nakasaga na nga mga kanya. Kasano no saan nga na siya ti parang tratarada kayong ka? Kasano no di amo mo nga lalaki katrepan na ka? Si Kamat, amboy. Nagalisto nga guret panunot mo. At kasta mo paspasamak ket. Nangaro na napindas kamat nga ron. Amboy. Oresan nakapalubusan, mapanat. Sa mesa. Aw matan niya man na relasyon na atap no igawid na ko ma. Ay, no iba't badamag ko nga girlfriend ka. Dati matimadikin ka ha. Di ka lagbayin. Iba't badamag mo nga girlfriend na ko. Di ka pa silong bata na. Kaya mo din ako kay girlfriend ka. Diwang ko nakmata na. Takastan tumalalabas na. Amboy. Hamo ko na yung data. Taamang ano saan to nga papasamak. Anya tayo mo. Baka di syudad. Kaya mamamuktot ti pakariknak ti ayat. Awan tayo man na mariknak kang ayat. Na yung gaya man laeng. Na yung kapsatan. Basta, igawid ka. Awan ti karbe ka mang gawid ka niya. Tikit kita ko lang ka. Ikarkararag mo. Nasabi ko tanasya at tagbaring kasasad ko sa syudad. Kaya ikarkararag mo ang subliak katsikan tumalag ti pagtungpalak. Dito lang. Talaga ka din nga saan ka nang may gawid? Sana ba't nga paigawid ka? Talaga ka din nga mapangkan? Mapana ko. Arakopan ka ro na. Yeah! Happy ko mga arakopan na. Hanta magagayan na yat. Sige nga rod. Miling. Agananad ka. Kinidawdawat ko sabi ko mata. Na siya to akang kanayan ti kasasad mo sa jay. Kaya kas pagarikan naman tamadi. Agawid ka nga agawid. Gaputan na kasagana ka mangikasarakan ka. Ano pangikasar mo kanyak na trabaho mo. Sumsumre ka kiti construction. Kang kanayon nga ta construction nga sarkam. No awa nagpasadak tricycle. Kang kanayon nga paspasada ka. Uwan, ang gurorno nga. Para ti masagbayan ta. Amboy, no tinakton makit-kita. No agsurat kan tuman, alagat subalitak to nga tamit sumapul kan tulangan sa bali. Ibang uing mong tulangan na tapanagayat mo. Basta ururayan ka. O sige, inak nga rudan. Kat ururayan ka. Kasta manon nemi ti ba nagpinakadami met kani amboy nga mangibilbilang nga nobya nakano. Ala ket oras sampat nga agpepeso. Sampat nga dakes kumaano mariknak nga da panagayad ko king kuana tanasingpet mo ti suna mano. Iti pa nagbiyahe ngagpasyudad manon nemi hamot unay nga mabayag gabot 6 hours sumatlaing manong makadanon kami ni syudad. Iti terminal, manunemi nagsardengak, at dumat kita gururay nga tricycle, manunemi nga gururay kada kiti pasahero da. Inuran ko manunemi, ti wallet ko, ti address ni Lolo Simo. Susimo Vergara. Diba ka sa Jetty Street, kaya number iti balay. Impakita kiti driver manong. Ay, asa deglang atin, iglogang kan. Naginarakop kami kini Lolo Simo manong nemi hindi mapastrek na. Ikinam lang ngaya. Manulat tawin mo ini. Karadradwar ko lang iti elementaryo ini Lolo. Manipod ini. Nagsusurat akbidlat takadatatag yo kinanang mo. Dagiti talo nga kakamsat mo inaw na nag-asawa da aminan. Di ka man lang nakaumay ini, Lolo. Ay, po. Muna latamo ni pawit ko ti regalo ka. Sino kadway, Lolo? Awan kadwag, kalpas nga na tayo di lulam. Di kita anak ko matakit dadaan, pamilyadan. Di dakdakay lang. Sisyak lang. Di marigatang kay nga ron. Awan pakarigatag ta exercise ko, tagdalos taglawlaw. Ken mga sikaso tinapanawan di lulam ng hardin. Ken agdalos.
So nga exercise ko, so nga salon ata dalakid di maintenance ko, wal problema. Mga asinabot sa saksak. Pangalan nyo nga ti pagbiag yung lolo. Kinadamat sang kapasit nga pension ko. Do saan nga man ay agad, adamat kita anak ko magpalado kanyak no kung ano masapul ko. Di na pimiras latang nga din dito yung ti pagyanak, lolo. Ay, ako man nga rin, ako nga rin, pasweldo ka. Tadyak ka sa bulan ka doa. Iya, mga ano. Sino nga rin ka sa bulan kanyak, lolo? Itulod ka to. Iyam mo ka dakwada. So, kadimot lang nga narigat, lolo. Ay, tilayin ka no Abraham kat aglaba. Adamot washing machine. Isurod na kanto, Yan, pasaray, hirapin mo ang sibugan na kiti masetas. Tagdaro sa nga lolo, kinagluto. At bakit nabayagan nga kadkadwada, nagluto ka nagdalos. Agsika, glaba, siyempre, plansa ka nagiti rombeng nga maplansa nga rawatan. Mano ka ti serbiak, lolo? No, bakasyon, limada. Dagiti agasawa, dagiti talungan nagda. No, panagbabasa, akit umyan damit, dagiti talo. Natagiganda iti dermotoryo. Asa dagmat lang hindi ati pag-awidan da ang yung kaya dati kistiin sa jay. Jay eskwela, private school, adamatan na pagyanan na kiti estudyante. Ang istagayam, lolo. Pilat home, tayin ton bigat nga itulod kan. Mga rabi ka pala dito, kat nukas pagarigan na magagat ka ngagluto, raman ak mamantilo itong balasan ko. Yung kadya kusinan, kalpasan nga makasukat ka, agluto ka man ti pangrabyan ta. Manong naimi na misuka ko ni di sumbrek ni Lolo Simong at igam na nga natin. Ano ito ti Abrahamu ma, adda kwa. Kinamtatara prito nga galunggong, di ta rep, nakarep. Isag pa mo medyo paloya, medyo pa ilauyam na taglalunggong. Tapno, mapansan dyan di guna na kita, ramen na. May mustag kalduno ko kayo. Sige, lolo. Sulat si datayo? Isulang na. Naiwas na daan. No, di mo to kaya na isag pa nga galugong nga na prito, di mga alakanton nga. Dahil isang nga na isag pa, tapno na imas. Tadata nga na isag pa, no ka na kita, awan no katraman na, tanapanan niya yung tadigo. Inimas ko tinaturog karedi nga rabi manon naming sagbay naturog ak nagkarkararagak sabi ko mata na siya at di tinapanawak sa jay lugar ming datatang kininanang di kakamsat ko di asawa dagan di kaanak ka sabi ko mata na siya at pagtungpalak manon naming jak at ko kumamarigatan nagtrabaho sabi ko mata dito syudad ti makasapulak tinaranya ka masagbayak kahit ko ti baka magbasa numabalin Uri siyak la ko mga burudag kada kami ngopat nga kakabsat iti makapagturupos ti kolehiyo manong. Kabigatan na manong nemi siyak manin tinagluto, hindi malpas kami nga mamikat, nagdigusak, nagrubuat, nagkuyog kami kini Lolo Simo, naglukan ti tricycle, nga napanitibay sa nga medyo panakalit nga balay. Nagdurbel kami manong nemi may sa nalapsat nga babae ti masudag. Lolo! Ay, pagabigat mo. Puunin nyo marikatan nila mga ibagat tinagan ko, Margie. Isuda ito ni Miling. Anak ni Gayab ko yung probinsya. Isu tinokomendar ko. Lakit, sumra kayo nga natin, sumra kayo. Nagrupurupot kami mit ka ni Rolly. Asawa ka mapanti pisina. Ala. Sumra ka, sige. Ay, anong nagamutayan? Miling, manang, madam ko na. Madam. Hindi makastrik kami ni Tionek, manong name yan naman nagwapo nga lalaki, siguro asawa na. Honey, kabarbaro nga katulong, miling ganot na ganan, recommender ni Lolo Simo. Ay, Lolo, kamusta kayo?
Ay, kasto sir. Ay, rolling ko na kuma. Alagat na siya, ano, ang rekomendaryo, sabi ko mata, napaot, ti panagyan na ito, kaskin ni Nana Romana. Ala, gani, manadawtan. Ay, kung tayo bak ni Romana. Nana Romana! Umay ka mo, bit pa dito, Romana! Ado'y masadig ng baba. Bakit? Yes, madam. Sir. Ay, adagayam sa ngaili. Nilolosi mo. Ay, sige gayam, lolosi mo. Lolok, manong ko na mata. Dagito lang, ubing dito sa mga wag kanya kiti lolo. Sika agad saan? Ay, uwin gayam. Lipatak ng bakitak mo gayam. Isumad na ito ni Miling. Sika basitan ti mga instructing ko na, kahit lolo, gamang kaming ka. Dito eh. Di, ano rin, tayo pakarawam. Kahit kaslahin, teka matinangan, nangisapon ka na kami, di katulong, me. Tandan mo, nagpatpatandaan, tilagkit kinuha ka na kayo, kita, tratarin nyo nga na yung bag, ni Miling. Kita, na. No, di yung kahit mo awaham, kahit ngawatin dito, kita, hindi ka ro din, kukuhig tayo na, lolo. Tama ba, hindi ka dito ba? Nanarumana. Madam, makamukan ng mga instruct no, at arami din ni Miling. Kaya, agawit kam to na aldaw, may kam to mga aldaw. Okay, bye. Tayo. Sinurot ko ti bakit manong nemi di magana nga sumurot ta kaning patuldo na ti silat ko. Pakinimon di kiti kwa arumatom ditan. Kakitan di pagmurangan kada do di kiti nabuntun nga kwa. Palasang ko, Miling, nga labaam. Amo matlatag ko sa ti washing machine. Sana na. Awala kiti suro ka kapilitan. Kabayatan manong nemi ngaglablabaak, makisarsarita rin bakit. Sinalsalutsud na, kumusta kami dyan probinsya, bagag mo na narikat biyag mi. Dinamag na, do boyfriend ko, nawan ko na ka. Nana, nagwapo ni Sir Rolly aya. Kisawin napindas mo ni Madam Margie. Napindas dahi dyan, nomis isam. Ngayon saan ngumisam, pos. Kaslad na sungay na. Ha? Apa na nauyong ka din, ha? Magkikitam to kasano? Kahit ni Sir Rolly, saan nga mabaero? Magkampok nga damag kong sa bali nga babae ti biyag na. Nasimpat mat. Ore ni Madam Margie. Matidamag ko nga sa bali nga babae. Lalaki ti biyag na. Nabayag ka dito yung nanay? Nabayaga ko na. Siyak lang di makaanos ka na kwada. Taapay nga, bagay kasta. Dagiti dalduma, pumanaw da nga makitaray, kasi dyan. Naaram daman. Siya kakit, no, adang nga agaram kanya, kakit makaaram akmat. Bakit kaya balasang? Nadamot asawa kayo diyan, na baluak. Ano manot anak yun, man? Dadwa, damot asawa dan. Apo ko nga damot sagdudwa dan apo ko ka. Abi nga, trabaho kayo pala dito eh. Kinawang nga rod ka duwada. No, adda maalad na ng kasukat ko akit aginanak maten ang dinagbatrandang isok-soktaan. Dati kay agbalinggid akadwa ka ti masukat-sukat. Kas kang ka, no, kas pagarigan ta, dan tumata nakarap kang ka, kita asawain na ka, di siyak tumanin ti mabati nga, may sa. Tayo dito ti panunot ko na, ti makiasawa. Inyatamok, pag ano, sikanto ti maibaon nga mapan makitsenda. Kas pagarigan ta, saan ko masango, kit sikat mapan makitsenda, baka ano, ada masirpat mo nga lalaki dita. Uno da tricycle driver nga pagluganam to, kaya nga tricycle ka, armen na ka. Kasi takit mapaspasama ka rin at duma nga kadkadwa ka katulong dito. Dati ka dilang dirasunan na makiasawa da. Alalala, alistom ka ni aldawan. Aldaw kat aldawan. Inakitulo ba't nagdalos ka sangko pa inalpas na nagdalos? Manong nemi di malpas kon ti panaglabak, panagisalapay,
Madama pa lang manong name iti pa nagluto ni Nana Romana na panakitiayan na. Natulungan ka. Ay, saan. Saklatan. Naman pa naladaw niya. Ala, si Mang Pedenda madam kini sir. Gatsak pa nakaluto. Anya kami tinumurayo tayo. Nagdalusak. Naganasak man gaminin iti nakisasarita keng ka. Daladawa ka ng isaan. Tulungan kayo. Saanin nga madagdag. Kaya po. Isudan na kita. Nana Romana, kita sarkan. Namangan kami kaniya Role. Ay, madam na malaeng malpasto. Hanya? Di ka ba nakaluto ti gusto yung oras? Oras dapat na nga na. Abay, di ka ba nakaluto, ha? Kuha ngamin, nagpambar ka pa lang. Anay ko, madam. Dinagpungutin na kalta. Apo, ano ba? Anay ko, madam. Anay ko, madam. Nakangangaak manong naming na bigla. Ala, di lang maasyanan kat bakbakitanan. Mama, nagkatpukot-pungot rin. Madam, ibatan nyo na Romana. Di ka makibiyag dito, eh. Kahit mo tisik, isublat ka. Ay, sige, nalpasan mo trabaho mo. Nalpasan, madam. Kahit nalpasan. Ako problema. Ngayon dito nga bakit? Amo, nagkakasto yung oras ka dada kami, hampay gaim nakaloto. Oo, anay ko, madam. Siyak taking basol, madam. May kami nakasasalita kanya. Kaya basol mo, may kasalita na may iba na trabaho na, tinakitong-tong-tong ka, nga di na mo alipas na trabaho na. Anay ko, madam, anay ko. Manong name pati ni Sir Rolly kat anawaan na ti asawa na. Kadiri maanawa na. Paunay kayo mantin. Mabisin da taon na pwede makan. Humay ka na, honey. Kaya oray nga malpas na nga makaluto sa tato mga. Maladaw tanto na. Mga dalatan di restaurant. Hindi, pumanatan. Into mamisan pagharapin. Kasta ka pikat romana. Kakaasin tuman. Armida kang ka. Pwede makapanawan di kita kasawa, manong. Tinulungak manong name iti bakit. Nga nangornos ti buok na. Inamaamlo yan. Nasakit, Dana. Sabi sa lutsudan pa lang, balasang ko. Sigawan ti mapungot. Kat nasakit, Naranggas mo gayam na dyan nga, Madam Margie. Hanggang basol ko nga talaga. Basol ko. Kaya rin mo ang basol yo. Saan nga rumbeng at ang na kayo? Naruama ko. Kaya yung asawan, masansan nga ramitin na kada kayo di kastoy? Dalang sang nga basit nga pakabasula. Bakit ako nakita, medyo naghinat akon. Bakit ako nakita, medyo adapay lang nakita, kundaway nga, saan ko nga dagos nga, maaramid siya paaramid na. So nga basol ko matlang. Nana, ore basol yo, saan nga ruming nga dangran na kaikas jay? Agpapada tayo nga tao. Ha? Agpabada? Agpabada tayo. Agpabada tayo nga pinarso na Apo Diyos. No may bagbakbak ng nakurapay da tayo. Nakurabak ng dakit, nakurapay tayo. Saan nga rumbing nga kasjay? Anak. Nukas pagarigan to, si kantot sublat da nga dangran. Makaanos ka na ta. Kasat mo paspasamak ka digiti kakadwa. Saan nga ka po nga, makita rin ako na. Ngamsang ka basit lahay nga pagkamalyan da. Kasjay, pungot, lapigos, kaslaubing nga basit, ti pangyarigan na, ti tao. Idin to daw, tutuko na mga agpapada tayo. Nga naparsuwa. No pa sante nga agpapada ti kasasahan. Hindi makaluton di bakit manong nami di amok idinakit mahang kami. Nanamakantan, mabisi na kon. Nagluto tati sa baling makan. Anya? May isa balit kananta. No anyat kanin di kiti aso. Isut ka na taman. Kurkata anak pa nakalutot kanin ti aso. Kaya yung sawon? Kanin ti aso ti kananta? Deje si inapoy nga lutuwag nga kanin ti aso.
Isot pangalan tat inapoy ta. Kasi dahil na karod, no, kahit mo tagsida at sardinas, sakit manglukat ng tulatan. Anong residaan na kita aso? Sardinas. Ken, ada magatgatang no kang ako. Dog food. Kahit numahanak nakagatang ti dog food, sardinas no kati sukat ko. Sardinas na ito ilaw, ti aksidenta. Tsaka kaya tagsida ti sardinas ka solo, nana. Dan sakit nating marungkay kadakwad tao likod. Buhay na tayo mula nga marungkay kan kamutig. Inaklamang natin nga rodan, ta isot ilaw ta ni ti sardinas. Tada kastano ka ti masansan nga sidami sa di probinsya, nana. Yung nagimas di kiti lutong. Apa saan ta nga kanin? Kasi siyempre numaksayan dahil tayo ito no malam. Iparihit ng tulat na dahil tayo. Saan ta mabaling agsidat kasta? Dinutong mo na imas nga sidan. Ano dahil tayo? Saan? Miling. Noan niya tibay kabaytugan ti kanan ti aso. Kastat kanan ta. Napaunay mo ito. Bagman tama, anong sad yung arot? Anong saklat na tanya nga arot? Awan-awan sa balisang bayan nyo kasjay. Nung nagsumangpay ka na kita anak ko, problema na tumot lang manan. Tanong mapanak, ibagak lang ang bakasyon na. Sa lutsudan na ito, kanong arot panag ipapanaw ko nga panagsublit pagtrabaho. Sa lutsudan na, kaano? Diyak pa'y nakastrick, kaano nga rin nagamit kayo kunan. Dagit anak yun. Kasta dagit anak no, malpasdan, at asawa dan, nalipatan da nga, dain na una umanan. Nagrigat gayam ti biyag ti bumakit. Kasuun marami tiyo palag katawa na anak. Kakaasi ka nga napungpungot. Ay, basol kumit lang. Nenegro ka. Nakaadutamat ngamin manen. Naglengtumat ngamin, di pa nag-inistoryata. Manong nemi inanusak, iti panagyang ko, tamat anahanap at amarigatan manong. Ngem, no ada pagkamaliak manong nemi nang runa no kasta nga dinakayad yung plansak. Miling! Ala, Diyos ko. Miling! Saksamat sublat na. Madam, apa ka di madam? Napalansam na to eh? Napalansam na to? Oo, madam. Kasto di klase na plansam? Api di ka ito nagpintas pa ng plansam. Api dato batok ito. Api kasto na mayam. Iduble ko, ma'am. Kapilit ang iduble. Ala, na siya, alam mo. Alisam! Diyos ko. Diyak naranaruam ti kasto yung mangmangig binubugkaw. Hindi malpaskon. Kaya mo malagayam. Kasto malagayam kahit ko. Nandarantam siguro niya. Kahit mo't mungtan. Kahit mo na kahit mo ipada ka kini nanam nga ramuna, ha? Saan, madam? Sa kayat. Sa bagay, kahit ko pa yung siya ako natin, dosahin nyo na ko, ha? Ngayon ni Nana Romana, tabakit ni Suna. Kahit mo asawin. Nung makabasol ti bakit, sikat dosahin. Nukas pagarikan ta, kasta, di, kahit kung madusa, ta, ubing ang imsuna. Tula amin style mo. Uray mga makabasol kang tumat, tabadasak tumat, pungot-pungot kang ka. Anong nemi, hindi amok tag sweldo, kat na siya at ata, itad tatusos to nga sweldo manong. Nagsuratak para kadatatang kaninanang siya ka, nangailasyon manong nemi, hindi agbati kanyak sa ako ipawitan nida. Idento taninana Romana manong nemi ket urnungan na kanultis sweldo na. Pangusaran yung harad nana. No, ag problema na kita anak ko umayndang mangibaga kaniya. Kaya nung harad ibusan dan taurnong yun. Kaya dadahang makamudan tulat tamatan kanya kano siya ka talaga tagbakot. Handak to nga tawat na baybayan na kita anak ko. Masapon nga gurnong kayo. Tanong saan ka ito nga makabael,
Di adan to pang tandan nyo. Asin naman nga makasikaso kada kayo. Mabali na kasta. Abi kami nga saan kayo nangasawa kalpas nga nagbalo kayo. Nung nangasawa ko baka isubat ka may raman nga problema. Abi kung magbalik ang problema yun, dito kayo kung magtinulong. Kari ka tiyawang kadwa na. Kasi lagi nilulusi mo. Tinang-recommender kanyak dito. Lalag trabaho tamanin. Tamang ano, taman maliwayan ta. Talon ng bulan ko dito, Imanon Nemi, namin taluak matin nga binukbukawan ni Madam Margie. Uwan manong. Diyan dinagpagpakit di dinangran. Binukbukawan naklangas lawanan yaman na. Uwan manong. Idinto napadasan manin ni Nana Ramuna itinapungot na lapigos nang runa ng aruden Manon Nemi idi ta makabuong ket gabot bakit na ket sa sambukul meten baso Manon Nemi ti ibatan na ket ta parak neran ranaman at dari kita kasawa ha ano dito Diyos ko, wala, alam mo nakangingi na nga lunglungan, di na dahil binurak mo. Anay ko. Anay. Ilapigusan na nga pungutin. Madam, saan mo ka magkakasimod na narumana, kahit nukas pagarigan, tandi mo kayat. Ngairaman ka, pumano ka. Umatayo ka. Siyaklayin dito sa madam, siyaklayin. Ana, ayan. Haan miling. May anak lang. Sakta kimbasol. Madam, noon nga man tinabuong, ikisayon tulayan nga tisweldo na, saan yung dangdangan na nakasta? Sakti soram! Ngur ka tisublat ka. Madam, saan mo yung ramraman ni miling, akong basol na. Syaklatan. At natikitigon daw ay Manon Nemi nga makitak ti asawa ni Madam Margie nga Sir Ruling nga nawain na ti asawa na. Isunan! Ustunan! Di ka lamas siya na! Ustunan! Isakit mo na ito kumakit? Isakit mo? Saan kong isakit? Sikat isaksakit ko. Di mo ka di amo Margie kasi ito nga raramid. Di mo posible nga idarum na ka na tapakit? Idarum na. Agreklamo. Kanoin. Agreklamo. Nagkaroon na ebidensya nga natay mapasakta, mapadaram. Natatakil ka na ebidensya. Saan na ni miling mga panagnek nga talaga dangdangram. Kayat mo? Haramid nga datatibakat. Inaramid na kung na kayat na. Mamang pa dito. Naanos kid diya. Di ba lang amin pumanaw? Bakbakitanin. Hanan na maanong tusustong ang trabaho na. Hindi ka saritak, di ba kahit manong Nana, miling. Usto ko na ni Sir Rolly. Mabalin mo tagsuplong. No sa sino ti barangay, kapitan iti dito nga barangay, nga sakop ti ayan tayo, shoot mo na pagkamangam. Kalpasan na, no saan nga maayos iti barangay, akit mabalin nga gipulong ko iti nga to. Adalenteg, nga madusat asin naman nga magdagran. Karikitikas ka na tayo. Adadalain nga. Kapungtot na no arami nagtikas na. Napimpinas lang aro din no agtalawak. Hindi ko mapilang aro na. Isong aro di ko na. Ada pagpatinggan di amin. Hindi kat maanusak. Ngimitakit sangkon nga maanusak. Kahit yung asawa na, pumanaw kayon. Naggibusan di pa nag-ananos ko. Kahit no pumanaw kayon, di siyak dun ti mabati. Uy, sikat mabati na. Ita lang mapasama kang pumanawak. Nga na di kaduwak, isot mabati. Kang kanayon nga siyak ti mabatbati, kadig na palpalabas nga tawin. So nga diyakon kaya ti mabati.
Taamangan no, dumting tumitikon daway nga si katidangran na kat kayat mundo pumanaw, mabati ak tumanin. Isusaklangan ti pumanaw tapno saan nga siyak ti kang kanayon nga mabati. Ay saan na. Sino pa kadwa karod nga huwang kayo? Di mga lakay tumanin sa mali. Malaksid, no anungam to aminen, dumakkel tumot nga sweldo, no anungam amin. Tadya sweldo, itad nakengkang, itad nakengkang di mayat. Sana na, tanog ikat kayo, ay ikatak man garudan. Inurelaeng ti bakit manong naming maalan na ti mauding nga sweldo na. Kaya di makapagsweldo, nakigtot ni Madam Margie di bakit. Kumita kay tulayan ti sa baling nga kadwayo, Madam. Maudi da ito yun. Agawid akon. Anya! Abi hindi mo yung bakpaka mo nga dagos. Tapno nakaalak kumanti kasukat mo. Ha? Naluko ka talaga. Oh, madam. Pangasim. Saan akong nadangnan? Kabuta saan ako nakatulong? Tagikatak nga rutin. Kahit ore man pa nung nagkikit ka na kunam. Kaya da ka bilatuon nagtipoder ko. Iso nga, ay, madam. Oh, ano naman pakibiyang mo, ha? Miling. Palubusan yun, madam, no talaga nga kayat nan. Naibus ka nun, ti panagananos na. Het, kabaylam ka nga anungan, ti pagrebegan na? Ti agloto, agdalos? Amin. Gabotahon pati kantuak, madam. Ikarigata. Good. O, sige. Anya pala karti orayip si kang kapit. Pumanaw ka! Di na ituro na kasta, madam. Di na ituro na kasta. Next na kumarit ka. Madam, saan nyo nga dangdangranin? Pumanaw lang ang rodan, danggangan nyo pa lang. Nana, kayo. Aling kayo nga rodan. Nana, padasan na tuman na suratan. Tapos numamak no sa ayan nyo, pang sarong karakto kada kayo. Digat kapilitan manunay nga sisyakon. Kabaylak ko na. Ngayong kabayatan data manunay ada na ipaskil nga placard iti gate nga magpakamo nga wanted cooker. Cook ko naman. Wanted cook. Ken janitress. Agluto ken agdalus. Ken kabayatan nga awan ti mauray mi manunay mi nga kasukat ni Nana Romana. Siya ko na tagluto, tagdalus, aminan. Awak magustuhan damat ti luto. Ay, eksayate, tapi manawan ti nga pakit. Di mi kumapin na discovery nga naimas ti lutom, sika miling. Agyaman ak madam. Awan pagdanagam. Nung kaskas di nga awan pati masarakan ti nga kadwam. Di ka kapilitan nga duwakkel mati sweldo. Agyaman ak madam. Ala, kaya itultuloy mo ti alibtak mo, itultuloy mo ti laing mo. Nati kasta kita awan ti mauray mo nga kwa. Barbaring matungpal ko amin. Madam, saan nga perfecto, amin tayo kat tao lang ang kamali. No, andaman pagbiddutak kas pagkarikan to, nadyak may panamna mga perfekak. Saan nyo nga aramidan ti kas pinaramid ko kinina na Romana? Di mat sika, ako nangibagang imbes nga iso na kat sika, gabot adada nga sika tumadusa, ngam ti babakat, kasjay. Han? Baka dito kayat mong maramanan mo ti dangrakeng ka, lapigos ka tapungot ko, kat magusto mo, sut makaigawit ka nga sa nga pumanaw. Hani, Margie, hani. Ay, mamang pang ibagbagak kang isarding muntikas ta kinaranggas mo. Kadam ni. Di ka kaisuna nga nakaananos kang kaawanin. Patsem ka di nga ron. Nga once nga dangram ni Miling kat dinatapanawan. Agad, sagbay nga panawan na ta, agad masapol nga makaalatan di kasukat na.
Awam pa'y makabulan, sipod may sa akong nga tulong Manong Nemi. Idi, tanagbidto ta. Nadadahil ko manong napilinan sa ti paborito ni Madam nga arawatan niya. Diyos ko, napanak namin iti apay nabaybayat ti plansa. Yung bagat saan nga na oram, ngam ni limitem, awan sarbina. Miling, hala, Diyos ko. Madam, ipalapalamsak yung nalpasan. Dahil nalpas ka, imitid mo kanyak. Pagkastuyan, tinagbaling alangan. Madam, pasensyakan. Ada ngamin, nalipatak nga, inaramid itikit. Pagbitak madlat ko, nak. Iso nga, Jack, bayadak to man, bayadak. Anay ko, madam. Talabayan ko, madam. Anay ko, madam. Anay ko. Anay ko. Saan nga sensyon sinaramit mo? Tarupam. Hindi na, nagdala ka ta. Plansak, tarupam, lokot. Plansak, ay, saan, madam? Saan, madam? Saan mo, parmalan, tarupam? Saan, madam? Niramid naman, nung imbaglagi din, saan nga nakasaksak? Kan bimawan ti plansa. Nakaw, nakaligtas ka, ha? Nabaho gaya mo ti plansa. Ngayon may saksak. Ay, saan, madam? Saan? Nakaratak manong nimikit ti marayak ni Madayo. Ay, subli ka! Nagsubli ka! Diyos ko, kasanon, nasisaksak pa ilaing ti plansa ket si Babara. Kanya nga tatanga ti ropak kuman. Ang po na ranggas na matanda ito nga tao. Hanggang maanusan ng tikastoy. Ang basol kumat ngamin. Apay mat ngamin nga sanak na. Apay mat ngamin nagliway. Haknis ko. Sapag kumata, may kanak palit sa baling at tsansa. Napakawan nakmitlaing ni Madam Margie Manong Nemi. Kaya ni may isang sardam, Manong Nemi, nagsusura taktik turong sa Jabalay. Tagswalduwak manin na bigat. Kat siyempre, agpauitak tumatmanin manong. Imasadeg ni Sir Rolly. Miling, sir. Ala, sir, amangan no, pagimunan na ti asawa yun. Babam na ta. Awam met ti dakas nga, rantakin ka. Malaksid, nusikat at panggap na. Awan, sir. Awan. Paspasensya lang iti asawa ka. Hanggang nakas pagarikan ta saan ka makaanos. Nawaya ka po manaw. Naminsan namot palagi di nga tinangaran, sir. Taurayam ka di palang tumay kadua. Papapanawon na ka di, sir? Hanggang papapanawin. Amangan ko na makaaramid ti asawak di. Santun nga may babawi pa eh. Ikarigatak pala taga nano, sir. Narigat sumulit sa baling at trabaho. Aumot pa tinakasagana ng pagtrabaho. Sige. Nagananos ka nga rin. Manong Nemi, inkarkarigatak nga awan ti pagliwaya. Ngem, sa baling nga isyon, tiraramid ang kanyak ni Madam Margie. Nangipanan. Ha? Tanya, Madam. Tay kwartak. Kantay alahas kong hindi sok. Iti rabaw, ti center table, sa jetang iti suwak. Napastrek mi nga gasawa, tapos iti negosyo mi, iti nga nagmalmalam. Hindi sok sa diyahe, kan agrama matiniti relo, ken kwentas ko, kawan, inalam. Saan ko inalam, Madam? Sino ko mga ti mangala?
Imposible nga ti asawak. Taltalo talagang ti ato nga balay. Saan ka siya? Saan nga ti asawak? Asino nga ron? Madam, awon tinalak. Awon tinalak. Madam, awon tinagtakaw ko. Nagpudno ka. Awan ko naklagarunan. Awan. Sana kang tatakaw. Urin ako rapaya ka. Kung amot tumakaw ang takaw. Diyak nagikuan. Diyak kukukuha. Ipanan na ka rin. Ti asawa na maron nemi tinanganawa kang kuana. Iso tinangakal ka nagiti ima na maron nemi amang pungpungot kanya. Gustunan! Abi ka papasulan? Di ka lang mga asyan. Aw, pros ti asim. Padam nga babae. Idikit bakit tinagdagram. Itagat ang bubingim siya ka. Isakit mo. At tatakaw. Tinagikuan na. Aguban na dyan ko. Alahas ko. Kente kwarta. Ibagamat kang awa, nagpukaw. Ang mga namispres mo lang. Namispres, pagbalik nagpagkabawan, sakit pagbalik ng halaglag, sakit mo na ito nga babae. Kano, saan mo nga papilot no talagang awan? Hoy, no saan mo nga parwarin na nga sa pasapula? Aging ka intumbigan? Ipapulis ka. Nga mawante ebidensya, madam. Nabimbitas lang nga rin ng talawak. Nagtalaw ka? Tapos narigas na may tarayam ti kasom? Ha? Sige, padasam. Tapatiliw ka karig di polis. Awan ti ebidensya, ma'am. Talagang awan. Talagang natangsit ka, ha? Kitan talay. Sige, panahon ako doon ang kasawan. Paninawak ida man. Drupat ko rin iti arawatek manong sana kung nga makanos. Uri sana kung makasweldo pa kada ito nga bulan. Madideto yun. Pagtatakawan dak nito. Baka ito sumarunok at pag-imunan nak ibaga nga at relasyon mikin sa roli. Sasat langin nulutlikak. Kinun ko nakitinakim kumanon. Iso, nga kabigatan na manunemi ng ipati aklangin ti surat. Surat nga nang pakamo. Nagkikatakon. Kat nasdaaw manunemi ni Lulo, si Mo, idi sumangpeta kidi balay na. Ay, napasamak kang ka. Lulo, saan ko nga manusan? Nabayakin. Daan tamang maltratuan da ka kadi. Kas jagam, Lolo. Nilanang nanaruman at makaanos. Ngam kabutasaanan nga makaanos, pinanawan na katsak na nagbaymesan. Manong umat ka diti pagrebangan ti or dua katulong. Tanapinas ko naktataktak kilin ti sweldo. Yung sabali maten. Pagtatakawan dak maten. Kahit mo sawan, tilitas kat pinagtatakaw na ka ni Marje. Ulolo. Kada anda baka no anda takit din nga ibaga nga taktakil manan tinapukaw kadakwada. Tapi mano kang sa nga nagpakada. Ganyan kayo sa ulolo. Eh, baga nagkamang dan iti ti pulis, katiluan da ka nagiti pulis, kay balod da ka. Tadi da ka di gano kaya't no katulungan lolo no kas pagarigan. Eh kahit katulungan ang arot ti may tulong ko kas pagarigan ta nabilag da. Di oray ko na. Ngumay daktiliwan di kiti pulis. Kaong basod na. Barbarin ko na. Kamu? Ay nako ita ti plano mo. Sumapulak ti sabali ang trabaho. Lolo. Wala kita, daw-dawat ta nga, awan ti pulis ko may mangtiliw ken ko. Kasi na po Diyos manunemi tawan mitlaing. Malagip ko ni Nana Romana, sinuratan. Sinuratan nagpatidikit, nagsubalitak na mo at address na. Imbaga kiti surat ko manunemi no anyat napasama. Nakaawat at subalit naman ng Nemi. Kalpasan ti duwang alawas. Nga pa nagsapol ko trabaho. Napatas ko ti sembrek manong Nemi iti karinderya kas trabaho kidya probinsya. Ngayon, tsak man amo.
Si daklaon nga tsansing na basbastusin na kiti lalaki. Sa anak mo nga stemera, makisaritak met, sumangwak met, no api nga maguston dak nga. Gananda ti patong ko, kada irantada nga prusan ti barukong ko. Nglo ko na gitoin. Kapilitan tumanat na suka pumanawak. Oo, nga rin ka sa pulan ti katulong. Dapat nga sa takit, padasak man ti sumarit kakatulong ko na. Almost 2 months manong naming ngawan ti pernamen nga trabaho. Idi, nagkapuwak man nga napanagsapol trabaho di sumang pedag dito balay, dadulusi mo. Nakitak manong naming ti kutse. Kutse ni Sir Rolly. At dati kita kasawa? Ne. Ano tarantata ito eh? Tamang pa eh. Umay da itulti mga pabasol kanya? Kasta? Hanak ko mga patuloy ng sumrek manong naming nakita nak ni Lolo. Ay! Mileg! Duwanong ka anak ko. Lolo, duwanong ka. Adagur oray ka. Manong naming. Kaslasang na may sarang tirupa ni Madam Margie kanya. Ni Sir Rolly ti Masdag. Ay, kumusta ka, Margie? Ay, Margie. Di kayam asawak tignagan ti Margie. Kumusta ka, meeting? Kasi siya, awang pa din sa pula ka pernamet ng trabaho. Kahit mukha di tagsubli ka na kami. Ay, anon sir. Agbalbali yung ti asawa. Sigurado kayo, sir? Anya ko man ti rason tapno bigla nga ikaten ni misisyo ti mading aramid na. Ti panang trato na itinasanga na siya ti padre nga tao. Amo yun, sir. Sikalat na siya ate. Abi nga saan nga nagbalingan na siya ate asawa yun. Abi nga din na pagpapadaan ti padre nga tao. Agpapado tayo mga tao nga masaktan na. Agpapado tayo mga tao nga nadakalintigan na. Saan nga may irurumin ko nga. Abay nga din na mo nga bigbigan nga. Agpapado tayo nga tao. Nga parso na po Diyos. Imbag kanyak, anak-nak ni Apo Diyos. Iso na nga ron. Anak na nga ta ni Apo Diyos. Bono anak Apo Diyos iso na. Uno satanas iti bigbigan na. Baham, kasarita na ka. O ani, miling, pakawanin na. Nuhan yaman di kita nagbasbasulakan ka. Adik ko, please forgive me. Ikarikan ka. Nalpas ko ngayon karing kaniapo Diyos di pa nagbalbali ko. Naamiris ko ti amin. Gusto ka. Agpapada tayo amin nga paraswa ni Apo Diyos. Agpapada tayo nga takalindagan na. Agpapada tayo nga takarbingan na. Naskin nga giinayat tayo. Agtitinulong tayo. No pa'y da kami ti amom ket sikat katulong mi. Ngayon magpapada tayo nga tao. Nagsublikan ka na kami. Please. Tapos na may panaknek ko keng ka, nga talaga nga nagbalbaliw ako. Apay nga di kayo kumitat sa baling kakadwayo. Inadangar tinaramid mi miling. Alis tumot lang nakaalakam ti kasukat mo. Iso ti putpud nung aman na nakaw. Tinang sukat keng ka. Nagdakil ti na po ko mi. Imagine, adda mismo iti kaha di oro mi. Adamat kaha di oro mi, balay kahit, kinimas na. Nagdakal tinapukaw ka na kami. Nagtalag kami itiredya ng katulong. Na anong naman iti paglabangan na tanalaing. Ngam talaga nga nalaing. Pakawalagayam na kiti
akyat bahay kang. Siyempre kakas katulong. Tapno maamuan na ti pasikot-sikot. Imbaga, tasanda kami apinatay. Ano? Imbag tasanda ka rin naman si asawa. Kailangan ti takas kinaramid na ka na kami. Kalpasang parinimpong na kami. Sa day naramid, nangala ka na kita kayat nangalain. Kalbasa nga pilit, nga pinunoktan dati ka de oro. Pininala dati kinikad. Nagyaman kami. Tasanda kami nga pinatay. Ori na po ko mandatakil nga saan ikwami. Yung sibibiyag kami pailaing. Nga dito ba siguro tiga po na nawapay nga. Ni Apo Diyos kadinik ka na tigundaway ti asawak tapno agbalbaliw. Tapno agbalinan nga na siya. Stagayam, tinapasamak, sir. Madam, manang manage ko namon. Huwag ngagpaiso. Kuya ruli ko namalatang nga niya. Mabaling nga din agsublikan ka na kami. Meding. Tabi ka sa pulandak na unay. Tapi hindi kayo mangalat sa bali. Sika tinasubok min. Nagbalingan na siya at kanapudno. Kasi nung nagbalingan ka na siya at pinagtatako da. Na misplace lahing ti asawak. Dahil impabaso na rin ka. So nga ito yung nagsusuri. Miling po. Ikami dati gundaway nga mga ipanagnek itinalaw sa panagbabawi da. Nangroon natin pa ng ipanagnek ni Barnji saan to nga nauyong. Nga muna itong nagpapadatay nga parso ni Apo Diyos. Gabukada kayo, Lolo. Balbalo nga pa nang rekomandar yung kanyak kadakwada. Nagsubliha kadakwada. Nagyamang kami. Sikat katatalkan, sikat mapagtalkan mi. Ken sikat kaanusan. Ken numabalin, Madam, manang, saan ako mga siyak ti pagsublihan nyo? Tapno sana ko ning marigatan. Pati ko man ni Nana Romana. Rumbeng pa ngagpakawang kayo keng kuana. Awen, among ka din sa dinut ayan na. Kaya't kasta nga root tinapasamak manon nemi nagkukuyog kami nga napan iti ayanda na Romana kaya't no kasano ti pa nagpakawan ni Margie, ni Manang Margie kanyak kaya't kastama ti pa nagpakawan na lalalo kininana Romana. Uri la makasangit ti bakit nga naginarakop da kini Manang Margie ken sumublat ka naginarakop kami. Nanamayat kayo, agsubli kayo? Wala, basta adda ka. Wala na. Makapagtinulong ta. Sa nga kapot agsubli kayo nga agtrabaho, ti dati nga trabaho nyo, ngantap nun matlang ang takaduwak. Tanarigat no agmay saak. Sa may sa, kung nakanyak da Manang Margie ni Manang Ruli, napagbasahin da. Handa! Kahit mo tagbasa, unay-unay. Iso da makam mo. So nga masapul nga adda ka na. Tapno, sana ka marigatan nga tagbasa. Ay, kituwa na. Ay, sige, agsublit nga rin iti dahil nga balay. Kahit sapay ko mata. Santan nga makaraman pa iti kinaranggas. Kaya nagpay sumanong. Impanagnek ni Manang Margie iti kinasyat na. Tumultulong pa yun agtrabaho no kasta nga bakasyon. Pinagbasadak nga rod manong nami malaksid nga agsweldo akpay tapno na ipawid ko sa jay balay ko na. Minsan met manong nami nginay sa roong ni Amboy dito'y syudad. Iminak pinasyar iti ayan ko. Ano kita umat ni mga iparit ata okay naman. Uno saan kat nakdanunin iti eskwela. Adadamanin nga sa anak to na kayat. Gabota. College graduate kan doon, may sakang doon nga professional na pinastod ni trabaho, saan to nakatulong. Amboy, no si kaken siyak tinekari. Kaya graduarak man ka saan.
no saan, no tata talaga, ket isog mapasama. Ano trabaho ng gamit ito? Talier, nakasursuruhak, mekaniko. Nakit ba yan? O nga ron, marabaring no, mapadasak man ti agabrod. Agabrod ka? Itrabaho dati amok, may panggap iti mekaniko. Ada mo diplomat, ang nagbasak iti TESDA. Good. Ala, no maoray mo makapagturpusa, kano anyaman ti magbalin nga kapalaram, sige, nukas pagarigan. No si kakinsyak to talaga tinekari. Fast forward, manunemi nakapagturpusak iti kosok ng accountancy. Nakapag-abroadmet ni Amboy manunemi kadi di adandu atawen nga trabaho ak iti bangko nga ti pag-awidak iti ayanda manang Margie kani manong Rolly nga ni Nana Romana manunemi ket napigsapay lang kanadamaten sa bali nga kaduami ko nak tasakla makatulong met no sta awan ti trabaho. Ere agbakasyon manong nemi ni Amboy dito Pilipinas. Imay nakpinasyar manong damukit bulod na lang di kutsina. Kutsek bugod ko. Wow, Amboy Nalastog kalawan nga agawid sa probinsya nga nakakutse. Nagkapukan sa Saudi. Hangko'y paglastog. Ngayon, may pakamula nga bunga tilingat ko. Kasi ka, di ka pinagbakasyon. Man, Direktor Pusak, yung may datatang kininanang. Last year lang nga noodi nga nagbakasyon da. No, kaya mo, bakasyon na nga doa. Aglogan na ti kotsek. Umuwi damot kotsek ka. Di da kung buhay ta. Sa sadyamid na probinsya nga pagtulagan dati kalay sata. Tayo naklon ka din. Takada ka din nobyom. Amboy, kas na kunakin kayo di. Nasikakin siyak din ka di. Iso, I love you. Well, I love you too. Kung kita, mayat ka matlagayang. Uy, hampay lakas to yung marik na keng ka idi. Kadi, tano idi, kahit marik na ako ni Ayat, ada nga takas to yung nagtungpalan ta. Ang mga no inaklon ko idi adda ka pala di probinsya, kaya ada na pasamak ka data kahit nag-asawa nga di oras. Di ka kasi kumatbangunin ta pamilya, di ba? Ha, iso ka po, madlang ka na nagunod ta di kasto nga palagi. Kahit sabi ko tagtultuli ti ragsakta. Sabi ko matanaragsak ti bangunin ta pamilya. Dito kami syudad, manunemi nga nagbalay iti asawak nga ni Amboy. Adan bukod ng atelier, ison ti manager, ket siyak manong, tay promotak mo iti bangko, ket siyak ita ti manager, iti bangko pagpapaya. Natatang kininanang, inalami dito'y syudad, manunemi kiti sulat mga aywan, kada kiti duwang anak mi. Nakananama manong, tinaranya ka masakbayan, di kiti anak mi. Iti pa nagtinulong mi ng asawa. Tumultulong kami kadagiti kakabsat ni Amboy, di probinsya, agas matitutulong ko kadagiti kakabsat ken kaanak akman. Dahil yung ti pagkasalita akman, nemi, kasladyak padyan, kasto di pagtungpalan ti amin. Yung babayan di pa nag-ananos, kat syempre, di pa nagbaling ko anabudno, iti trabaho. Kasto iti napasama. Agyan man nag-una iti anos mo, nga nangisurat, nangurnos, kalpasan nga nakinsan keng kaditi Italiana. Kahit sabay ko man, tinakaybati ak iti adan, liwliwak yung napagsarbingan ti biyag, kadagiti patak, dimngeg ka nagbuya. More power to your program. Ito nga radagyaman nga pagkaya mo. Miling. Thank you, Miling. Iting ka pa nagsurat. Thank you, kadagiti nagbuya.